Morning guys, ngayong araw na to magluluto ako ng kamuting kahoy. Ituturo ko sa inyo kung paano gagawin ito. Unang step ito, tatanggalin natin yung pinaka talbos sa kamuting kahoy. So, tanggalin muna natin. Pinakatalbos ang kukunin natin para madali lang siyang paluto. Malambot pa siya. So ito, binili ko ng 20 pesos ang isang tali. Ganito na siya kadami. Ulit-ulit, ano lang natin, tanggalin. Pilian muna natin hanggang sa pakuha natin lahat ng talbos. So, pagkatapos natin matanggal sa tangkay, gaganituhin natin siya para mahiwa natin ng pino. Kailangan pinong-pino siya. Siya. Nugasan ko muna kasi para malinis kasi hindi natin alam kung saan ito kinuha. Kaya pinatong-patong nila kung saan malinis na lugar. Kailangan nating hugasan siya para tayo na malinis talaga ang ating lulutuin. So, pag ganito na siya, na kaya ng kamay mo, start mo na siyang bayatin. So, tanggalin mo yung dulo. Ayan natin ilalagay. Kailangan pino. Ayan siya. Masarap to guys. Pag taga Bicol ka, subok na to ng mga taga Bicol. Kaya kung gusto nyo matikman to, pag-aralan nyo kung paano lutuin. Pwede nyo gayahin. Ito na lahat ng nagayatan ko sa kamuting kahoy. So, mayroon na rin akong gata dito. Ito, dalawa siyang nyog na tag 20. Kinata ko yan siya. Mga 3 baso ng tubig ang nilagay ko sa nyog. So, ngayon, susunod, lalagyan na natin ng bawang. Maglalagay na tayo ng bawang. Lalagay ko na siya, bawang. Tapos, lalagyan ko siya ng daing. Ito yung sahog niya para magkaroon ng lasa. Daing. Pagkatapos, lagyan natin ng isang kutsarang asin. Isang kutsarang asin. Tapos, titimplahan na lang natin mamaya kung magiging tama yung lasa niya. So, ngayon, haluin natin hanggang sa kumulo itong gata. Haluin natin siya. Kailangan huwag nating pabayaang hindi siya mahalo. Kailangan
halo-haluin natin para hindi siya mamuo-muo ang gata. So, antayin natin na kumulo siya. So, ganito lang lagi. Haluin natin siya hanggang sa kumulo. Ito na. Malapit na siyang maluto. Baliktarin natin. Konti na lang yung sabaw, di ba? Yan. Konti na lang. Maya-maya, pag konting-konti na talaga yung sabaw, titikman na natin. So, titikpan ko na siya guys, kasi konti na lang yung sabaw. Tikman na natin. Kuha tayo. So, paalala pala, pag maglagay kayo ng daing, dapat konti lang ilalagay nyo munang asin para pagtikim nyo hindi siya mapaalat, kasi maalat pala yung daing. So lalagyan ko na siya ng sili para maluto din yung sili. Betchin. Tapos, haluin na natin. Lapit na. Luto. Lapit na akong kumain. Sarap to guys. Mapaparami na naman yung kanin ko. So yan na guys. Konti na yung sabaw niya. Yan. Ganyan kami magluto. Kailangan lumalabas yung mantika ng gata. Tinikman ko na. Okay na. Tama na yung lasa. So yan. Ganyan siya. Finished product ng talbos ng kamuting kahoy, lutong Bicol.